Magandang gabi, Basil! Maganda? Ano maganda sa gabi kung wala siya sa tabi ko? Ako lang sana ang iyong minahal. Di ka na muling mag-iisa ko. Eto na, so very controversial. So very entertaining. So very exclusive. This is the one and only Hugot Issue! Para sa mga so controversial issue, war on drugs si Presidente Duterte, out of control na nga ba? Eric, ibalita mo. Salamat rin. So karon ato na pangayon ang opinion sa atong mga netizens. Excuse me sir. Nalangoy pamatana. Unsay mo masulti sa out of control na daw ang war on drugs drive ni President Duterte? Out of control? Kaya nga no, sa una lagi, i-control niya ang relasyon. Pero pareho namin nasakitan. Di lang ikaw, di lang ikaw ang nahihirap. Salamat, Eric. Para sa entertaining hugot, tensyon sa pag-angkin sa Scarborough Shoal tumitindi. Ano naman ang masasabi ng ating mga kababayan? Pakinggan natin kay Carla Almendral mula sa Mandaluyong, Manila. Basil, ngayon kasama natin ang dalawa sa pinakahinahangaan sa industriya ng testing, si Ana at Angel. Hello! Hello po. Anong stand mo sa agawan sa Scarborough Shoal? Agawan na naman? Pagod na ako. Pagod na akong maagawan. Ayoko na. Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang ang aking mahal. Alam kong kaya mong paibigin. Ikaw ba, ano masasabi mo sa tensyon at alitan ng China at Pilipinas? Oo, dahil sa konting alitan na yan, bigla na lang silang umaalis. Dahil sa konting alitan na yan. Kasalanan ko ba kung iniibig kita? Di ko naman sinasadya. Umalis na silang dalawa. Parang siya, iniwan din ako. Back to studio. At para sa mga so controversial balita, 10 p.m. curfew ipa-implementar na nationwide. Ibalita mo ulit, Eric? Salamat rin. 10 p.m. curfew. Unsa kay epekto nini sa mga estudyante? Mag-survey ta. Hello miss, excuse me. Unsay reaction nimo sa 10 p.m. curfew ni President Duterte? Para nako okay siya para ang mga bata hindi magpatuyon sa ng debate inay gabi. So sala pa nako akong gipatuyangan ako sa siyang debate. Di ba dapat malipay siya kung gipili? Paano na kaya? Di sinasadya. Ba't nahihiya ang puso ko? Gipili, choice. I was never his first choice. Pero naanad naman ko anak kay di man jud ko apil sa yung choices. Anak-anak mo sa akin ay gumugulo. Bakit? Back to studio. Para sa ulat ng panahon, Marks, kumusta na ang panahon dyan sa Leyte? Buti pang panahon, no? Kinakamusta. Pero ako, kinalimutan na niya. Bakit napamahal kita kahit di... Back to studio. Yun ang mga isyong puno ng hugot. Mga isyong puno ng sagot. Ito ang Hugot Issue! Kumanang breaking news? Oh, humana ang tanan. Mong iyan akong gibiyaan. Akin ka na lang, akin ka na lang. Okay na. So, manang segment bas, kita tag Pokemon na. Tara may. Let's go. Ano po kayo Pokeball? Apa? Di ka ba Pokestop? No, nakita ang Pokemon ba? Ala, Rare Pokemon. Nara. Tara na. Naman jud na. Basta Pokemon makitaan dayon. Ako nga nasi nga tubangan, di jud makitaan. Catch me